Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Simulan na natin tong biyahe natin dahil medyo mahaba-haba ang storya ng ating biyahe Sender of the Night. This one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. My love, eto na po ang biyahe ng buhay ni Angela. Hi DJ, good evening po. Avid listener niyo po ako sa programa mo. Ayan. At first time ko rin po nga mag-share ng sama ng loob dito. Char. Ako po si Angela, single and ready to mingle. Laking Bicol po ako, DJ Lala. Gusto ko lang po sanang i-share sa inyo yung dala-dala kong problema simula nung mawala sa amin ang aming ina. Bunso po ako sa 6 na magkakapatid. Yung panganay, pangatlo at pang-apat andito po sa Bicol at magkakalapit lang po kami ng bahay. Ako na lang din po sa aming magkakapatid ang wala pang asawa. Akala ko po DJ Lala nung namatay si nanay, matatapos at marerelax ko na yung isip ko at katawan ko kasi dumating kami sa point na labas-pasok kami sa ospital simula 2019. Halos ako po lahat yon. Hindi naman po kami mayaman. Fortunately, meron lang po kaming negosyo at iniikot-ikot namin para makatawid sa pang-araw-araw. Meron kaming upahan, tricycle na pinababounderahan, tindahan, etc. Gusto ko po kung ano po yung mga naiwan sa akin ng nanay ko, gusto kong palaguin pa. Kaso po DJ Lala, yung mga kapatid ko po dito, lagi akong inaasahan. Hut-hut dito, hut-hut doon. Kumbaga po, nakakaasa na sila sa akin. At yung tricycle po namin, kuya ko na yung nagdadala nun. Kaso po, DJ, hindi na po niya sa akin binibigay yung para sa akin. Pinapabayaan ko naman na po yun. Wala na naman po siyang narinig sa akin. Tapos ito naman pong ate ko, lagi pong nanghihiram ng pera pero di po binabalik. Okay lang po sana kung maliit na halaga lang kaso po malalaki. Minsan 12.5. Katulad nitong huli, 12.5 yung kinuha niya sa akin. Galing po akong Manila. Hindi po nagpaalam sa akin na kukunin niya yung pera sa hipag ko. Tapos po ang nakakainis po kasi nung pag-uwi ko, nanghihiram ulit ng pera. Nawala tuloy ako. Ayan. Pero hindi po niya ako tinantanan hanggang sa hiniram niya po yung alahas, sa ayaw ko pong kinukulit ako, binigay ko na lang po yung 2 alahas. Pero sabi sa akin, kulang pa raw ng 3K. So binigay ko pa ulit yung isa pang alahas. Tapos naman po yung panganay namin sa lahat, ganun din po. Pinag-iinitan po niya yung mga alahas na naiwan sa akin ng nanay ko. Pero po kasi hinihiram DJ Lala. Pero nakakasawa na po kasi hiram ng hiram, hindi naman po nagsisibayad. Sa akin okay lang po yun kasi sabi ko nga din, mas mabuti ng ikaw ang magbigay kaysa ikaw ang bigyan. At saka sa bagay, noon din naman po kasing buhay si nanay, sa amin po talaga sila nakaasa. Kaso sa ngayon po, di ko na po parang kaya i-shoulder lahat. Ano po ba ang dapat kong gawin, DJ Lala? Masama po ba akong kapatid kung pagdadamutan ko sila ng lahat ng meron ako? Or alam kong meron ako at alam kong meron kong maitutulong. Ayan. Thank you and more power to your show. So basically, ang problema talaga ni Angela ay about yung mga brothers and sisters niya na less fortunate than her. Less fortunate when I say less fortunate, it's hindi nila na ma-manage yung expenses nila ng tama. Meaning, nung nagkaroon sila ng pamilya, it's kinda hard for them na, alam niyo yun, make ends meet, kumbaga. So, ganito na lang, Angela, no? Malalaki na kasi kayo, you are no longer kids. I'm not gonna blame your parents for this, pero sana kasi nagkaroon na kayo ng partition. O, diba? Napag-usapan na sana to nung buhay pa yung mommy mo, buhay pa yung nanay mo. I'm not gonna blame anyone here. Pero, yun kasi yung proper Yung alam nyo, meron kayong mga tawag dito, pagmamay-ari. That's how you do it. Para alam mo, ma-ensure mo na hindi mag-aaway-away yung mga anak mo, hahatiin mo na yan fairly to how you see it fit para sa lahat ng anak mo, regardless if yan ay may asawa o wala. Para hindi sila mag-overlap, para yung isa hindi nabubugbog ng hiram ng iba, yung iba naman, kumbaga, magkaroon ng seed
kapital para maitayo na nila at maitaguyod na nila yung pamilya nila on their own. Pero since wala kayong ganon, walang ganong arrangement, hindi din na naasikaso ng mommy mo na ganon yung gawin, my love, ganito, no? Mag-usap-usap kayong magkakapatid. Magkaroon kayo ng barangay in your middle if you want to. Magkaroon kayo ng middleman, kumbaga, or attorney to help you guys with it. Hatiin nyo na sa inyong magkakapatid yung assets na meron kayo. That way kasi, hindi ka na nababother na hiram sa iyo yung mga kapatid mo at yung mga kapatid mo naman, hindi na sila nababother thinking na sa iyo lahat bumabagsak yung pera. Ikaw na walang pamilya, ikaw na walang asawa, kasi they will see you as someone na yun, yung bagay na ayaw mo, na nagdadamot sa kanila. Someone na anak din naman, pero parang ipinagkakait sa kanila yung pinaghirapan ng magulang mo. And that's a very, very toxic way of dealing with your brothers and sisters. You will never see them the same way kapag umabot pa kayo ganun dun sa puntong yon na parang nagtotoksika na kayong magkakapatid just because of pera. So, my professional talaga. My advice is get a professional to help you guys with it. I think you can afford it, hire an attorney so that ma-disseminate nyo na yung dapat ma-disseminate sa inyong magkakapatid. Pick one of the businesses you want to retain and keep under your name para wala nang overlapping. Para hindi na nanghihiram yung mga kapatid mo kasi meron na silang seed, may kapital na silang pagkukunan ng pera. Kunyari, yung tricycle na yan sa kapatid mong lalaki, kapag yan ay nalugi, kapag yan ay hindi kumita, kasalanan na niya yun. Kasi ibinigay mo na sa kanya lahat ng authority, responsibility at saka yung opportunity na palaguin yon on his own. Kumbaga, yun na yung business niya eh. Yun na yung side niya ng business. Ngayon, kapag yan ay nalugi, kasalanan niya na yon. Kung magpapahiram ka, hindi ka na, alam mo yun, obligadong magpahiram. Kasi alam mo sa sarili mong worst case scenario na yon kapag umabot kayo sa ganung punto. And that you can say no. Naintindihan niyo ako? Kasi kung tatry niyo lang yan asikasuin sa inyong magkakapatid, laging magkakaroon ng sumbatan. So, para wala na lang, since that is assets na nabuo nung present pa yung mother nyo, at naiintindihan ko all throughout those years, ikaw yung katuwang niya, pero just to avoid any further damage sa relationship ninyong magkakapatid, hire a professional to help you with it. O diba, mag-hire kayo ng attorney para makausap kayo kung paano kayo magde-deal dyan. Kung paano nyo susolusyonan yung problema ninyong magkakapatid when it comes sa pera. Naintindihan mo ko, my love? Kasi nakakapagod nga naman talaga yan. Nakakapagod yung kaliwat kanan humihingi sa'yo, tapos parang feeling mo, kapag hindi ka nagbigay, kasalanan mo. Kapag nagbigay ka naman, kinukonsente mo sila. Nasanay sila sa old ways ninyo na pwede silang lumapit sa mama mo anytime they need some help. Pero you are no longer kids. Your mom did her very best to raise you guys with the best of her ability to provide you guys yung pangangailangan ninyo. I think she has done enough. Now it's your time to prove to her na napalaki niya kayo lahat ng tama. Kung ano man yung iniwan niya, pagparte-partehan yung magkakapatid in a very fair manner, then have it your own way. Kayo yung mag-angat sa mga sarili ninyo. If there's one thing that you are doing right, is that you are teaching your siblings how to better their lives. Kung paano mas pagyabungin yung buhay nila. Kasi kung lagi ka lang magbibigay ng breads, tinotolerate nyo lang kung ano yung lifestyle nila. Lifestyle nila na obviously they cannot afford. Nagigets mo, kuya? Sana natulungan kita sa problema mo. And promise, if you hire a professional to do it, you guys can understand it better and they will have no other way but to oblige, makipagtulungan, compromise dun sa law
na isa-set nyo as a family. Klaro? Klaro.